Kahon sa Pinadayag or the Book of Revelation is the conclusion of the whole Bible. Conclusion siya. Siya ang katapusan nga nag-summary sa tibuok Biblia. We have the beginning in the Bible, which is the book of Genesis, and then we have the book of Revelation as the very conclusion of the whole Bible. So kung aalisin nyo yung book of Revelation, malaki po yung kulang. Meron tayong beginning, pero wala po tayong ending. Kaya napakahalaga po ng book of Revelation na maintindihan natin ito. Sapagkat dito mo malalaman kung saan patutungo ang lahat ng ginagawa natin ito. The book of Revelation is being closed by the enemy because only few Christians truly understand the book of Revelation. That's why we need to spend time to understand, to read this book and understand this book, the book of Revelation. We have to know that Apostle John was exiled in the island of Patmos. He was exiled. The environment was so uncomfortable to him. Di gaya natin ngayon, nagka-quarantine nga tayo. Pero ang dami nating reklamo, parang hindi natin kaya. Pero tingnan mo si John. When he was exile po yun, hindi po quarantine. Hiniwalay po siya sa lugar at inilagay sa isang isla na walang laman. Napakahirap po nun. Kung titingnan po ni Apostle John yung paligid niya, his circumstances, talagang madi-discourage kayo. But he remained focused on Jesus, on his ministry, and he learned how to look up. Paano siya tumingin sa taas? At nang tumingin po siya sa taas, nakita niya po yung vision. Hindi siya nakatutok sa kanyang circumstansya. He did not look about his circumstances, but he looked towards heaven. And in Revelation chapter 4, we can see that John was looking towards heaven, and then what he sees, according to him, a door standing open in heaven. Revelation 4:1, this is what it said. After these things, I look, and behold, a door standing open in heaven. Wow! Alam nyo, kahit gaano kahirap, kahit ano mas sufferings ang dinadaanan ng isang Kristiyano, ang lahat ng ito ay meron pong pagpapala, meron pong gantimpala. Sapagkat kung ikaw ay nagsasuffer ng dahil lang po sa testimony ni Jesus, ito po ang mangyayari sa iyo. The heaven will be open to you. It's like the time of Jacob when he was running out for his life at nakatulog siya sa wilderness at yung bato naging una niya. What he sees, what he was seeing was yung ladder. Nakikita niya yung heaven naging open, and he was nakita niya yung mga angels na they are coming down and they're going up. So it was truly a reward for Jacob na nakita niya yung heaven naging open sa kanya, and then he heard voice coming from the heaven. Hindi lang po si Jacob, maging si Ezekiel 1:1, the heaven was open towards him. Kita niya kung ano yung langit. Maging si Esteban, nung siya pinapatay na diyan sa New Testament, ano nakita niya? When he looked up, nakita niya the Son of Man is being standing up on the throne. Nakita niya yung heaven, nakita niya yung trono, nakita niya si Jesus. So heaven is open to those people who live and suffered for the testimony of Jesus. So the book of Revelation is just a reward for
Apostle John that he was able to see the scenery in heaven. Kita niya yung ano yung loob ng langit. Kung titingnan niyo yung Revelation 4:1, sinabi po diyan, a door standing open in heaven. Wow! Like Jesus, when he was baptized in River Jordan, the heaven was open and there was a dove descending, tapos there's a voice. So, if we are committed to the Lord, and if we suffered for the testimony of Jesus, yan po yung gantimpala natin. The heaven will be open. And it will be an opportunity for us na makita natin yun kung ano yung heaven, ano yung loob nun. Titingnan natin yung Revelation chapter 4 verse 1. Sabi po diyan, the first voice which I heard was like a trumpet speaking with me. It says, come up here and I will show you things which must take place after this. Oh, binibigyan po si John ng opportunity na makita niya kung ano yung loob ng heaven. Sabi doon sa voice na pumunta ka dito, ipapakita ko sa iyo yung mga mangyayari. So yun po ang opportunity ni John na nakita niya kung ano po yung nasa loob ng heaven. Verse 2, immediately I was in the Spirit. Immediately, Apostle John was full in Spirit. When he was full in Spirit, nakita niya a throne set in heaven. Wow! I was in the Spirit, and behold, a throne. Trono. Sentro po ng langit ay trono. Yan po yung pinaka-administrasyon ng Diyos sa buong universo. In the whole universe, the throne is the very center of God's administration. So, the heaven has throne. Meron pong trono. Ano po yung nasa tronong yan? Sabi diyan sa verse 3, he who sat there was like a jasper and a sardius stone in appearance. Meron pong nakaluklok doon sa tronong yun. At walang iba po ang Diyos. Siya po ang nakaupo at nakaluklok diyan sa tronong yan. At makikita po natin yung appearance nung nakaupo. Sabi dito, jasper was like a jasper and a sardius stone. Ano po yung jasper? Yung jasper po, ang kulay po niyan ay dark green. At yung green na yan, ang kahulugan po sa Bible, the meaning of the green is light. Meaning God is the source of light. God is light. And God can dispense life because He is light. Siya po yung buhay. Yung eternal life na yan, sa Kanya po galing yan. So, it represents by jasper. And then may pangalang precious stone po. Jasper is a most precious stone. Merong pangalawang most precious stone na tinatawag na sardius. Yung kulay po ng sardius ay red, pula. At ang red sa Bible ay sinisimbolo po ng dugo. It's the blood that gives us redemption. So yung Diyos po natin, hindi lang po mayroon siyang buhay, siya po ang may author ng redemption. Dahil po sa Kanya, meron tayong redemption. So, jasper and sardius, it speaks about God is life and God's redemption. So dalawa po yan. Yan po yung kailangan natin. Before po tayo magkakaroon ng buhay, kailangan po natin ng redemption. Tingnan nyo po yung breastplate ng high priest ng Old Testament sa Israel. Ang unang bato po dyan sa breastplate na yan ay sardius. At ang last po ng precious stone na meron pong titik ng Hebreo, ang last na word po, ang stone dyan ay jasper. So, una po yung sardius, huli po yung jasper. Ibig sabihin po, yung tao kailangan po munang ma-redeem because sardius is red. Before you have life. Pero sa gana ng Diyos, o in God's eyes, in God's side, una po yung jasper. Kasi siya naman po yung buhay. Pero hindi niya po maibigay yung buhay kung hindi po daraan yung redemption. Kaya nagplano siya ng redemption. Pinadala niya yung anak dito sa mundo upang maging offerings para merong blood na isished
At yung blood na yan ang magre-redeem sa lahat ng sangkatauhan at yan po ang magre-resolba ng mga kasalanan ng tao. So, we have these two colors, the jasper and the sardius. At ano po pa ang nasa tronong yan? Sinabi po sa verse 3, there was a rainbow around the throne in appearance like emerald. Meron pong rainbow around the throne. Alam nyo po, yung rainbow na yan, it signifies the covenant of God. Sabi niya, hindi niya po lilipulin ang tao sa pamamagitan ng baha, through the flood. Yan po yung covenant niya kay Noah. So, in the throne, nare-remember ng Panginoon, ng Diyos, na ang tao, kahit yung trono niya ay for judgment, because in the book of Revelation, yung trono po ay for judgment. No? For judgment for the whole universe. Meron po tayong sinasabing throne, dyan sa epistle na yan, yan po ay throne of grace. When you receive mercy, you need the throne of grace. Pero dito po sa book of Revelation, pag sinasabing trono ng Diyos, is dyan po galing ang lahat ng judgment. Lahat po ng desisyon, lahat po ng gagawin. Dyan po galing lahat. So ito po ay nagsisimbolo na yung rainbow na yan ay covenant. At ang rainbow na yan, kulay na yan is emerald. When he pursued judgment to the people, he still remember the light. Hindi niya uubusin, merong matitira. Dahil meron siyang covenant ni Noah na hindi niya lilipulin ng baha tulad ng paglipol niya noon na it's only the family of Noah got saved. Pero this time, it's very, very limited po yung judgment niya because meron siyang people of Israel, meron din siya pong churches na kailangang ingatan. So ito po ay nagsisimbolo ng proteksyon ng Diyos. At sa Revelation 4:4 po, ano pa ba ang meron? What else are the elements in the throne of God na nakita ni John doon sa heaven? Nakita niya around the throne were 24 thrones. Meron pong nakapaligid, no? Around the throne of God, there are 24 thrones. And on the thrones, I saw 24 elders sitting, clothed in white robes, and they had crowns of gold on their heads. Sa bersikulo pong yan, nakita po ni John, meron pong 24 thrones at meron pong nakaupo. Ang nakaupo dyan yung 24 elders na nakasuot ng mahabang damit at meron po silang corona, meron po silang crown of gold. Ano po ibig sabihin yan? Yung 24 elders, yung elders po, angelic elders po ito. Meron po sa Bible, ginagamit yung salitang elders. Halimbawa, elders in the tribes of Israel. Sa church din, meron pong elders in the churches. Big sabihin po, namumuno sila. Sila pong tagapamahala. Doon po naman sa heaven, meron pinong mga elders. 24 elders. They are angelic being. Sila pong tagapamahala sa buong universo. Sa lahat po ng mga anghel. So, naka-white robe. Ibig sabihin, they are also functioning as priest. Kasi yung priest, pag mahaba yung robes, it speaks about the priest. Tsaka pag may crown, it speaks about the kingship. So, ito pong 24 elders na ito, as angelic being po, na nasa langit ngayon, ay sila po ang elders sa lahat ng mga anghel. Sila po ang tagapamahala sa buong universe. Ito po naman dito sa verse 5, pagpapatuloy natin ito, sabi dito sa verse 5 ng chapter 4 of Revelation, from the throne proceeded lightnings, thunderings, voices. Wow! Sa trono, meron pong mga lightnings. Ano ba ibig sabihin nito? Ibig sabihin po, dito ay meron pong judgment na nangyayari. So, kagaya po ng Mount Sinai na kumukulog, yung presensya ng Diyos doon na umakyat si Moses, nung galit siya sa mga tao dahil ang tao ay nagsumasamba sa mga idols,
galit ang Diyos, kaya naririnig yung mga lightnings, yung mga thunderings and voices na yan, na galit po ang Diyos. Diyan po sa Book of Revelation, ganun doon po, na God is angry to what happened to the mankind today, for the present situation. So, meron po mga judgment galing sa tronong yan. Sinabi din po sa verse 5, ang nakita ni Juan ay merong 7 lamps. 7 lamps of fire were burning before the throne, which are the 7 spirits of God. Ano po ibig sabihin nun? Yung 7 lamps na yan, connected po yan sa 7 candlesticks. Yung sa tabernacle, meron pong 7 golden lampstands. Yung 7 candlesticks. Yan po yung umiilaw sa buong holy tabernacle. So, ibig sabihin po, doon sa langit ay meron ding pong 7 ilaw na nagliliyab. Ano po ibig sabihin nito? It speaks about searching, burning, shining, giving light. So ito po yung 7 espiritu ng Diyos. Sabi doon sa verse 5, the 7 lamps before the throne, which are the 7 spirits of God. Ang function po nito ay ang pag-search, pag-observe, pag-shine, pag-gives light. Kaya po, ito po yung pinapadala ng Diyos sa buong mundo para magkaroon po ng ilaw, magkaroon po ng shining sa mga tao po na nangangailangan sa Kanya. Yan po ang gumagalaw sa buong universo, yung 7 espiritu ng Diyos. Yung 7 po, hindi po ibig sabihin na may 7. God has 7 spirits. That 7 spirits, it's only the one Spirit of God. No? Isa lang po yung espiritu ng Diyos. But it was intensified into 7. Parang pinapalakas po. Pinapalakas dahil sa panahon na ito, this is now the degraded situation ng mga churches today. Pati yung mundo ay papunta na po sa kasamaan. So kailangan pong i-intensify at para po yung kaliwanagan, yung moving of the Holy Spirit will increase in power. Kaya po meron po doon sa trono ng Diyos, doon sa langit, ay naroon po ang 7 espiritu ng Diyos na naging 7 ilaw na nagbe-burn night and day po. So, another verse po, pagpapatuloy po natin, sabi po dito sa verse 6, before the throne there was a sea of glass like crystal. Dami pong nasa langit, dami pong nakapaligid doon sa tronong yon. Nakita natin meron pong 24 thrones, meron pong rainbow, meron pong 24 elders na nakaupo doon, no? Tapos meron pang 7 lamps. Tapos ngayon sa verse 6, ano pang meron? Doon sa trono na yan, before the throne, there was the sea of glass like crystal. Now, ngayon po yung sea of glass like crystal, it's the totality and yun po yung kabuuan, lahat ng mga negatibo, no? Lahat ng negative na dinajudge ng Panginoon, dun pumupunta sa sea of glass na yan. It's a fiery sea of glass. Nasa harap po yan ng trono. Lahat po ng mga negative na dinajudge niya, yun po ang container sa lahat ng dinajudge niya ng mga kasamaan. So dito po, around the throne, it's a very like crystal, napaka-transparent po ang ginagawa ng judgment ng Diyos, na lahat po ng mga negatibo ay makikita niya doon sa trono niya. At ano pa ang nasa trono niya? They have 4 living creatures. May 4 na creatures. Full of eyes in front and back. So, 4 living creatures. Ang daming mata. May mata sa harap, may mata sa likod. Lahat, it's surrounded by eyes. Itong 4 living creatures na to, bakit 4? Because this represents the 4 corners of the earth. 4 na sulok ng mundo. At ang nire-representahan po nito ay ang buong creation ng Diyos dito sa mundo. At bakit maraming mata? Because the eyes are for transparency. Nakikita lahat. Hindi na po kailangan lumingon para makita yung likod. Meron na pong mata sa likod, merong mata sa lahat ng kanyang katawan. Ibig sabihin, these creatures are very, very transparent.
transparent po siya, hindi opaque. Kailangan po tayo mga Kristiyanos, dapat ay maging transparent din po yung buhay natin. Wala tayong tinatago. Lahat nakikita, loob man at labas. At ginagawa natin sa bahay, ginagawa natin sa church, o saan man tayo pumupunta, dapat transparent po yung buhay natin na wala kinakahiya. Yan po yung four living creatures na yan. It represents the four creation. Number 1, sabi po dito sa verse 7, the first living creature was like a lion. The second living creature is like a calf. The third living creature had a face like a man. And the fourth living creature was like a flying eagle. Ito pong lion na ito po ang sumisimbolo sa lahat ng mga animals, first animals. Siya po ang nagre-represent sa lahat ng mga animals na yan. Yung pangalawa po, yung calf, yung baka. Siya po ang nagre-represent sa lahat ng mga beast. At yun namang pangatlo, it's like a man. It represents a man. Lahat po ng sangkatauhan, nire-representahan po niya. And the fourth living creature is like a flying eagle. Ang eagle naman po, siya po ay nag-represent sa lahat ng mga ibon sa buong mundo. 4 na sulok sa buong mundo, nire-representahan ng 4 na ito. Leon, calf, man, and the flying eagle. Bakit wala po yung isda? Bakit hindi po nakasama yung mga creeping creatures? Sapagkat po, yung creeping creatures, hindi po yun kasali. Yung creeping creatures, ang nagre-represent dyan si Satanas po. He's the old serpent. He's the serpent na nanlilin lang ng unang tao na si Adan at si Eva. Dito sa Book of Revelation, he's still the serpent. Tinatawag po siyang old serpent. Ang nirepresentan lahat po ng creeping things. Wala po yan sa new heaven and new earth. Hindi na po mapapasali ang mga animals, ang mga creatures na yan. Bakit po walang isda? Bakit hindi na re-represent yung isda? Sapagkat sa new heaven and new earth, wala na pong dagat. Bakit wala pong dagat? Bakit may dagat po? Why we have sea today? Because itong tubig na ito, itong dagat na ito, this is the judgment nung nag-rebelde po si Lucifer. Yung buong mundo tinatakpan ng buong tubig. Pero sa bagong langit, yung bagong langit, bagong lupa, the new heaven and new earth, hindi na po kasama yung dagat at wala na pong isda. Kaya hindi na po siya nakasali dyan sa four living creatures na yan. At sasabihin natin dito sa verse 8, babasahin na po natin, sabi dito, the four living creatures, each having 6 wings, were full of eyes around and within. Meron po siyang 6 na pakpak itong four living creatures. Ibig sabihin po, he's an angelic representation. So, may 6 na pakpak. Sa mga anghel po ng Diyos, yung cherubim, meron pong 2 pakpak yan. At sa ibang verse, meron din siyang 4 na pakpak. At yung seraphim ay merong 6 na pakpak. 6 wings. So, ibig sabihin po, itong four living creatures na ito ay combination of seraphim and cherubim. So, mga anghel po ito na nasa trono, sumasamba sa Panginoon, day and night. Wala pong rest. Sila po'y sumasamba doon. So, ito po yung nakita ni John. Nakita niya ang heaven. Nakita niya yung trono. Nakita niya yung nakaluklok doon. Nakita niya kung anong nakapaligid doon. Nakita niya yung 24 thrones with 24 elders. Yung mga angels yun. Nakita po niya yung four living creatures. Nakita niya yung rainbow. Nakita niya po yung glassy sea. Na doon yung mga negative, dinajudge ng Diyos dyan sa tronong yan. Alam niyo po, the book of Revelation, this is the book of prophecy. Ibig sabihin, this is the book of predictions. Hindi pa po nangyayari. Pero bakit po ang book of Revelation, yung verb niya, tsaka yung mga ginagamit na mga sentence, ay bakit past tense? Sapagkat po sa Diyos, ito ay nangyayari na. Sa God's side, bakit? Kasi wala pong time element ng Diyos. Hindi po siya sakop ng ngayon, bukas, at kahapon. In God's eyes, wala pong time element.
Diyan sa Book of Revelation, si Satanas, nandun na po siya sa lake of fire. Pero sa atin, nangyayari pa po. Nangyayari pa. Ito hindi pa po nangyayari. Ang iba nangyayari na. Gaya ng pandemic ngayon, ito ay isa mga signs ng Book of Revelation. So, isa-isa pong mangyayari ito. Pero sa mata ng Diyos, nangyari na po lahat. Kaya we are so bold to say that the destiny of Satan is the lake of fire. Kaya nating sabihin yun, talo na si Satanas at destiny niya ay lake of fire. Yun po yung place niya. Kaya when Satan tempted you, dapat ito po yung sabihin nyo, ikaw Satanas, wala ka ng panahon sa akin, wala kang lugar dito sa pamilya ko, ang lugar mo, doon ka sa lake of fire. Kasi yan yung nakasaad yan sa Book of Revelation na yan. At kung ano ang nasusulat sa Book of Revelation, hindi na yan mababago. So yan yung destiny niya. So kailangan po nating matuto kung ano po yung Book of Revelation, anong mga laman doon, at anong ibig sabihin po noon, para meron po tayong understanding at hindi po tayo matatakot sa mga nangyayari sa panahon ngayon. So the Book of Revelation is very, very helpful po. Pero yung enemy, si Satanas, pilit niyang tinatakpan ang Book of Revelation para yung mga Kristiyano ay hindi nila maintindihan kung anong nasa loob doon. At sila ay kayang pagtakpan ng Satanas ng kaaway na kaya pa niya, may power pa siya. Pero sa Book of Revelation na yan, walang power si Satanas. Alam nyo, nung nagrebelde si Lucifer, nasa third heaven pa siya, sakop pa niya yan, parito siya sa kingdom ng Diyos, sa trono ng Diyos, kausap niya ang Diyos. Pero ngayon, nang nagrebelde siya, hindi na niya kayang pumunta sa third heaven na walang pahintulot ang Diyos. Siya po ay sa ngayon ay yung teritoryo niya nasa cloud, sa air, tsaka sa earth. Pero darating po yung panahon na itatapon po siya dito sa earth. Wala na rin siyang panahon, wala na rin siyang lugar dyan sa air na yan. At darating din ang panahon kung nasa lupa siya, ilalagay naman siya sa Diyos, doon sa abyss, doon sa pinakamalalim. At doon siya ikukulong ng 1,000 years. But after 1,000 years, he will be his case will be open again, and then Satan will be allowed to deceive doon sa 1,000 years millennial kingdom na yan, and Gog and Magog, maraming magre-rebelde, and that will be the last final rebellion, and fire will consume those rebellious people, and Satan will be thrown into the lake of fire. Yan po yung katapusan ni Satanas. Bumababa si Satanas hanggang mapunta siya ng lake of fire. Kaya meron po tayong boldness. Dapat matapang po tayo sa harap niya. Huwag po tayong matakot. Ano mang yung pangliling lang na ginagawa niya, dapat we have to stand our ground. We have to fight him. We have to look to our Lion of the tribe of Judah, because our Lion of the tribe of Judah is already victorious against him. So we will apply that victory to him, and we can say to the devil, your place will be in the lake of fire. Praise God. Marami pong salamat. Yan po yung Revelation chapter 4 ang dinidiscuss po natin. And salamat po sa pakikinig at panunood. At ito po ay sana ay maging tulong kahit po kunti. Kung meron po kayong mga katanungan, pwede nyong magko-comment sa baba po ng video na to, at sasagutin ko po lahat. So, kasi medyo limitado yung time, so hindi ko po madidiscuss ng detalye ang bawat punto nun. But I can give you an evidence with verses and cross references doon sa mga magko-comment. So marami pong salamat.